man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking Magandang gabi po sa lahat. At sa gabi pong ito, bago po tayo mag-proceed doon sa ating gawain sa ating Panginoon, ay nais ko lamang pong pasalamatan yung ating bishop na kung saan binigyan tayo ng pagkakataon na makapag-share at makapagbahagi ng salita sa pamamagitan po ng programa na ito na Tinig ng Pag-asa. So ako po si Brother John ng Jesus Be Lifted Up Camellia, and sa gabi pong ito ay ang ating pag-uusapan is yung partnership, na kung saan ito po yung ating tema sa month na ito, related sa partnership. So bago po tayo mag-umpisa, iniimbitahan ko po muna ang lahat na tayo ay umuko at tayo ay manalangin. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, na kung saan kami ay pinugbugkos-bugkos mo, kami ay pinagtipon-tipon mo sa isang purpose, O God, na kung saan kami ay makikinig na iyong salita. At ang salitang ito, Panginoon, ay magrema sa aming mga buhay at aming dadalhin, Panginoon, sa araw-araw naming pamumuhay sa mundong ito, O God. Lord, salamat sa pagkakataon na ito. Ikaw lamang, Panginoon, ang manguna at gawin mo lamang po akong vessel na iyong daluyan ng biyaya sa pamamagitan ng salita na ipapahayag mo sa gabing ito. Salamat, Panginoon, sa iyong papuri, pagdakila at tayong pagsamba sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen and amen. So, magandang gabi po sa lahat. So, ulit po, ang ating tema ay nakaukol dito sa partnership na tinatawag. So pag-uusapan po natin kung saan ano ba ang importance ng partnership para sa success ng ministry. Yun po yung pinaka-main topic po natin, or yun po yung pinaka-main title natin, The Importance of Partnership for the Success of Ministry. So gaano po ba talaga ka-importante yung partnership? Partnership saan? Sa ating Panginoon at sa tao bilang kamanggagawa ng Panginoon. Amen? So, basahin po natin ang ating talata na nakasaad sa Exodus 17:12. Ang sabi po dito, When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side and the other on the other side, so that his hands remained steady till sunset. So dito po mapapansin natin na kung saan itong tema na to, itong verse na to na ating pinag-aaral sa month po na ito is paulit-ulit na po nating dinidiscuss. But sa gabi pong ito, ano ba ang importansya? Importansya ng pagiging pagkaisa, partnership. So titingnan muna natin yung sinasabi ng ating salita ng ating Panginoon sa Ecclesiastes 4:9 hanggang 10. Sabi po dito, Two are better than one because they have a good return for their labor. If either of them falls down, one can help the other up, but pity anyone who falls and has no one to help them up. So sa Tagalog, sabi po, ang dalawa ay mabuti kaysa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuwal ang isa, may tatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. So, kailangan po natin sa ating mga buhay, sa ating pananampalataya, sa ating pagsiservisyo sa Panginoon ng kapartner. So, iisa-isahin po natin kung ano ang importansya ng
partnership para maging success doon sa ating ministry. Ano po? Una, partnership ay nag-i-increase ng knowledge and wisdom. So, paano ko po nasabi na ito ay mag-i-increase ng knowledge and wisdom? Sa unang ginawa ni Moses ay wala siyang ibang naipartner dito. Kung hindi, sino? Yung ating Panginoon. Siya lamang. Dahil si Moses ay nagpartner kay God. So, by partnership with God, we will be gaining knowledge and wisdom. Sabi po sa verse 17:9, tomorrow, I will stand on the top of the hill with the staff of God in my hand. So, doon po, yung staff po na ito ay nagsisimbolo sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Si Moses at ang Panginoon had been in a partnership for many years bago pa mang yung battle na ito mag-took place. Marami din sa nakaraan ni Moses na kung saan personally na-witness yan yung Panginoon na lumalaban alongside sa kanya. Yung battle na nilalaban na kung saan ito yung laban sa buhay niya at laban sa mission niya na pinapagawa ng Panginoon sa kanya. At na-witness niya rin yung mga incredible, mga unbelievable na mga pangyayari na naganap. At isa dito yung staff nito, yung shepherd staff, na kung saan nagsisimbolo ng power ng Panginoon. Ano ba yung ginawa ng staff na ito? Ito lang naman yung maalala natin, ito lang naman yung naging serpent doon sa nung si Moses ay gusto niyang paalisin or i-exile yung mga Israelita galing sa Egypt, na kung saan pinuntahan niya yung Pharaoh. And ayaw maniwala ng Pharaoh, kaya yung una niya na nagawa ng power ng shepherd, ng staff na ito, is naging serpent siya o naging ahas. Yun po. So hindi yun mahika o whatsoever, pero yun ay kapangyarihan ng Panginoon. It is also the same staff na kung saan si Moses is hinati niya yung Red Sea. So maalala natin so yung pag-exile, pagtakas ng mga Israelita galing sa Egypt, ang naging daan nila is yung karagatan, na kung saan yung karagatan na yun nahati at nagkaroon sila ng daan. Amen. So grabe po ang kapangyarihan ng pakikipag-isa, pakikipag-partner sa ating Panginoon. At hindi lang yan, yung pong bato na kung saan nagmumurmur yung mga Israelita dahil wala silang mainom na tubig. So sa pamamagitan ng staff na ito, dahil ito'y kapangyarihan ng ating Panginoon, so nagkaroon po ng tubig at kinampas niya sa bato. So ngayon po sa generation natin, kailangan natin na mag-partner muna sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pamamagitan po ng pagkakaroon ng intimate na relationship sa Kanya through reading His words, prayer, and doing the Great Commission. At ito po yung pinaka-true form ng partnership na yung Panginoon gusto sa atin. So, by reading po yung ating Bible, we can gain knowledge and wisdom sa pamamagitan po ng mga salitang ito. So, yun po yung isa, yun at pinakauna na need natin, na kailangan natin makipag-isa at makipag-partner muna tayo sa ating Panginoong Jesus na ang may akda ng langit at lupa. Pangalawa, ano po yung importansya niya ng pagpa-partner natin or ng partnership na tinatawag? So, pangalawa po is yung partnership po, nag-i-eliminate siya ng fear at saka mga worries. So, partnership eliminates fear and worries. So, dito, kung maalala natin, si Moses nagkaroon o nakipag-partner siya kay Joshua. Sa verse 9a, sabi dito, Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the Amalekites." Sa verse 10 naman, sinasabi, "So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered." So dito po makikita natin si Joshua is isa siya sa mga followers, loyal followers, at saka humble servant
Kasi kung ano ang inutos ng leader niya sa kanya, which is si Moses, ay sinusunod niya. Hindi siya nag-aalinlangan. Bakit hindi siya nag-aalinlangan? Actually po, dapat mag-aalinlangan siya kasi buhay niya nakasalalay doon. Siya ang lalaban, siya yung nasa front line. Amen? But hindi siya nag-aalinlangan kasi bakit? Dahil ang nag-utos sa kanya ay ang sugo ng Panginoon, which is si Moses. So sabi po dito sa Joshua 1:9, have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. So ito po yung time na yun na kung saan ini-encourage or si Joshua na ang papalit kay Moses. Pero prior po doon ay nung time na nagsuspy sila doon sa Promised Land sa Canaan, which is isa po si Joshua doon sa spies. Actually 12 po sila na spies. So nung pagpunta nila doon sa Canaan, nung pag-spy nila, marami po silang nakita na kung saan ito yung mga giant, mga malalaki, mga warriors. So syempre pag ikaw need mo to possess the land, to conquer the land, so kailangan mo makipagdigma. Paano ngayon sila magkikipagdigma doon? Ang laki-laki po ng mga kalaban nila, giants. But dito makikita natin na dapat tayo ay hindi matakot. So yung partnership kasi nandoon si Joshua at saka si Caleb. Sa 12 sila, 2 lang po yung talagang porsigido na gusto i-conquer yung land. Yung 10 po na yun is na-discourage na eh. Kasi ang lalaki ng kalaban. Amen? So hindi nila kaya yun. But dahil po kay Joshua at kay Caleb na kung saan sila naman yung positive side is na-conquer po yung the promised land. At ganun po yung kaugalian or yung quality ni Joshua. So siya po ay isang loyal followers at siya humble servant. Kasi kung titingnan mo talaga sa kanyang sitwasyon na yun, nung time na yun na inutusan siya ni Moses, talagang kung tayo po yung nasa kalagayan niya, tayo ay magdududa. Amen? Tayo ay mangangamba sa buhay natin. So, leaders actually begin leading by being a good follower. Since si Joshua is a good follower, he becomes a good leader then. Amen? So, dito nga po, alam ko may kwento po nito na tungkol sa isang pastor na kung saan yung pastor na ito ay nag-share ng gospel ng Panginoon sa mga remote areas. So, itong pastor po na ito ay talagang grabe yung courage niya. Pag sinabi natin syempre remote areas, natural, may mga NPA po doon. Meron tayong mga Muslims na kung saan nandun namumuhay, nananahan. So, ikaw bilang isang Kristiyano, isang pastor, ikaw ay preach sa lugar na yon, syempre matatakot ka sa buhay mo kasi bakit? Ano ang nandoon? Hindi naniniwala kay Kristo, mga Muslim, mga NPA. So, amen? Matatakot tayo. Pero hindi nagpatinag yung pastor na yon. Even if it dangers the life, even his family, dahil mahal niya ang Panginoon, nagpatuloy siya sa paglilingkod kahit sa remote areas na yon. Actually, yung buhay natin sa sitwasyon na yon ay hindi po natin hawak. Even now, hindi po natin hawak ang buhay natin. Ang Diyos lang makakapagsabi kailan tayo mawawala sa mundong ito. Kaya kung ang iniisip natin, matatakot tayo sa battle na binibigay sa atin ng Panginoon, sa mission na binibigay sa atin ng Panginoon, matatakot tayo dahil buhay nating kapalit. Huwag po tayong matakot. Kasi saan ba nanggagaling ang buhay? Di ba po sa isa Panginoon lang? Kaya sa Panginoon lang natin, sa nag-iisang Panginoong Diyos natin. Amen? Sa buhay na Diyos natin. Amen po? So bakit tayo matatakot? So yun po yung isa sa mga benepisyo na makukuha natin or importansya na makukuha natin sa pakikipagkaisa o pakikipagpartner. Ano po? It eliminates yung fear and worries na kung saan kay Joshua sa time niya ay wala siyang takot, wala siyang fear, wala siyang worries dahil yung nag-instruct sa kanya at nagsabi sa kanya na si Moses ay kasama ang ating Panginoong Jesus.
So pangatlo po ng importansya ng partnership is that partnership strengthens the ministry and the mission. So ibig sabihin po, pinapatibay niya yung ministry at yung mga mission natin. So ang magitan ng pakikipag-isa, pakikipag-partner sa bawat isa. So tingnan po natin yung verse 11. Sabi po dito sa verse 11, as long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. So every time na iangat po na ni Moses yung kanyang kamay, yung mga Israelita nananalo. So every leaders need a co-workers and partners as a support to meet the common goal of the ministry. Sino ang naging co-workers dito ni Moses? Of course, si Aaron and Hur. So, ito ring yung partnership na ito na mag-fuel sa atin, sa growth natin, sa ministry and sa mission. So, katulad po ng isang halimbawa, meron tayong isang walis. Sa walis, alam naman natin yung laging ine-example po yan, na kung saan, pag isang lang ang walis, isang tingting lang. So, wala siyang magagawa, wala siyang madadampot, o wala siyang mawawalis na dumi o kalat. Pero, pag pinagsama-sama po na yan, sigurado, marami po na mawawalis, matatanggal na kalat. Yun din po yung simbolo na kung saan ang partnership ay nagsistrengthen yung sa ministry natin. Amen? More leaders and more workers means more expansion. Ibig sabihin, mas lalo pong lumalago yung church natin pag marami po ang gumagalaw sa church. Hindi lamang yung ating pinaka-bishop, hindi lamang yung ating pinaka-pastors, or hindi lamang yung mga leaders, even the members of the church should also have to act. Amen? So actually po dito mo sa pag-strengthen ng ng partnership, ihahalin tulad ko rin sa isang negosyo. Siyempre pag nagnegosyo ka, pag halimbawang ikaw ang nag-start ng business, unang-una mong gagawin, siyempre one-man team ka, ikaw lahat. Amen? So ikaw sa sales, sa marketing, sa operation, so ikaw lahat. But habang lumalago, nag-strengthen ang negosyo, hindi po pwedeng ikaw at ikaw pa rin. Kailangan mo ng mga katuwang, kailangan mo ng mga partner, kailangan mo ng mga co-workers para lumago yung isang kumpanya. Na kung saan dito sa negosyo na ito, sino ibig natin sabihin ng negosyo, ini-example lang po natin, na sa negosyo, kailangan mo mag-hire ng team for the sales and marketing mo. Kailangan mo mag-hire ng team para sa operation mo, para sa finance mo, para sa accounting mo. So kasi pag hindi ka nag-hire niyan, babagsak at babagsak ang negosyo. Ganon din po sa ating Panginoon. Ano bang negosyo ang kaloob ng Panginoon sa atin? Di ba? The business of God's workers and servants. Tama ba? Ito yung business na pinagkakaloob sa atin is the Great Commission. Yun yung business ng ating Panginoon na inaatas po sa atin bilang isang manggagawa ng Panginoon. Amen? So, dito po, sa business na ito, na inaatas ng Panginoon sa atin, kailangan marami po ang tagagawa para magkaroon or ma-strengthen yung ministry at ang mission, mag-expand po tayo. Kasi hindi po kaya ng ating bishop lang, ng ating mga pastor lang, yung gawain na ipinapagawa ng Panginoon. Sa isang katawan, kailangan natin ng members or parts ng katawan natin, like the head, the eyes, the nose, the ears. So bawat niyan may kanya-kanyang ginagampanan. So ganun din po sa church natin. Kaya kailangan po na makiisa tayo sa lahat ng mga gawain ng ating church or lahat ng pinapagawa sa atin ng ating bishop, ng ating mga pastors, or ng ating mga leaders. So pang-apat po, na kung saan yung partnership ay ito po is naglalighten. Ibig sabihin naglalighten, napapagaan. Ano ba ang pinapagaan niya? Partnership lightens the burden.
So, pinapagaan niya yung kabigatan. Amen? So, alam natin sa buhay natin, marami tayong kabigatan. Pero titingnan natin muna kung ano naging kabigatan dito sa time nila Moses, sa sitwasyon nila nito. So, sa verse 11, ang sabi din po dito, but whenever he lowered his hand, the Amalekites were winning. So, ito po yung kabigatan na kung saan naranasan nila Moses nung time na yon. So, habang binababa ni Moses yung kanyang kamay, natatalo sila Joshua. Kasi pre-claim niya na habang nakataas ang kamay niya, hindi mananalo ang kalaban kay Joshua. Kung hindi, si Joshua dapat ang manalo. Pero, may problema along the way. Ano yung problema na yon? Sa verse 12, sabi sa verse 12, ang problema, when Moses' hands grow tired, they took a stone and put it under him and he sat on it. Okay? Ang problema, yung kamay natin, napapagod. Kasi po, tayo ay tao lamang. Si Moses, ganun din, bilang normal na tao. Normal na tao lang din naman si Moses. Na kung saan yung wisdom and may inuutos lang sa kanya ang ating Panginoon. So, papansinin po natin sa isang bagay, kahit magaan lang na bagay. For example, itong pen ko na to. So, gaganyan ko siya ng 1 minute, hindi ako mapapagod. Pero, 1 hour, maaring hindi pa rin. 2 hours, maaring medyo konting ngawit na. Pero, pag buong araw, ano ang mararamdaman ko? Of course, magka-cramps ako. Maninigas yung braso ko. So, magkakaroon ngayon ng problema yung kamay ko. Kailangan ko siyang ibaba. Amen? Ganon din sa time po nila Moses, na kung saan pag inaangat mo yung kamay mo, hindi mo siya kayang iangat ng hanggang magdamagan. Kasi tao pa rin po siya. Katulad natin na napapagod, nangangawit. Amen? Ngayon, ano ang kinagandahan po dito? Ang kinagandahan po dito ay sa verse 12 na sinasabi, they took a stone and put it under him. Anong nilagay nila? Kumuha sila ng bato, nilagay nila sa kay Moses, sa likod ni Moses, para umupo si Moses. Tapos ano pa sunod na ginawa ni Aaron and Hur? Ang sunod na ginawa ni Aaron and Hur is hinawakan niya yung kamay ni Moses. One on one side, one on the other. So, magkabilaan sila. Ngayon, since na magkabilaan sila, may support, tama? Hindi na masyadong mangangawit ang kamay ni Moses dahil nakasuporta sa kanya si Aaron and Hur. So, itong partnership na ito ni Aaron at Hur ay nabuo dahil sa kagustuhan po ni Aaron at Hur na makatulong sa kingdom, makatulong sa laban nung time na yun, sa atin makatulong sa kingdom. Kung gusto mong makatulong sa kingdom, sa gawain na pinapagawa ng Panginoon, meron po tayong dapat na gawin, o meron po tayong dapat aksyon na dapat gawin. Based dito sa ating pinag-aaralan na salita ng Panginoon, ano yung aksyon na ginawa dito ni Aaron and Hur? Una is finalo nila si Moses. Wala namang sinabi si Moses na, hali kayo, Aaron and Hur, punta tayo doon, samahan niyo ako. Wala pong ginawa na ganoon si Moses. Kung hindi, nag-initiate lang itong si Aaron and Hur na sumama kay Moses. So, ibig sabihin, naramdaman nila yung burden ni Moses, naramdaman nila. So, tayo din po, kung maramdaman natin yung burden ng ating mga leaders, ng ating bishop, ng ating pastors, hindi na po kailangan na sabihan pa po tayo. Kung hindi, mag-initiate na po tayo na sumama, na makiisa sa ginagawa nila, na kung saan ito yung gawain ng ating Panginoon. At pangalawang aksyon na ginawa ni Aaron and Hur dito, anong sunod? Is, they took a stone and put it under Moses. Kumuha ng bato. So, yun yung action. Yun yung another action, na kung saan pauupuin nila sa Moses para magkaroon ng relax. Ma-relax si Moses doon sa top ng hill. So, naka-relax but nakikipaglaban, nakikipagbuno dahil sa presensya ng Panginoon. Amen? So, yun yung aksyon na ginawa sa atin din sa buhay po natin. Kailangan din po natin hindi lang
mag-follow. Hindi natin kailangan lang mag-follow, kailangan natin may action. Kung saan yung isang action doon is kailangan kumuha tayo ng resources para mapais o mapagaan yung burden ng ating mga pastor, ng ating mga bishop na or ating mga leaders, na kung saan ito ay para sa ministeryo or ministry ng ating Panginoon. So ano pa yung action na ginawa ni Aaron and Hur dito? Yung pangatlo, syempre, yung hinawakan na yung kamay po ni Moses. So, ito ay sigurado si Moses, si Aaron at Hur ay nakakaramdam din ng awit ng alay. Pero dahil tatlo na sila, ang tumataas na kamay ay yung load na tinatawag, kasi sa load, sa bigat is nadidistribute yan. So once nadidistribute ang load, may ease yan. Ibig sabihin, marirelax ka. So kung isa nangangawit, medyo alalay muna siya. O yung isa naman medyo nangangawit, alalay muna din siya. So ito po yung action. So assistance, support na tinatawag. Kailangan din po ng ating mga bishop, ating mga reverend, ating mga pastor, ng support na manggagaling po sa atin. So the sharing of burdens. Actually, lahat ng partnership ay may mga burdens talaga. Na kung saan may mga pangangailangan tayo. Yun yung mga burdens natin sa ngayon. Yung ating mga mission, may mga pangangailangan po yan, na kung saan hindi kaya ng mga manggagawa ng Panginoon, ng mga ating mga leaders, kung hindi dahil sa pagtulong-tulong natin, yan po ay napapagaan. Sabi nga po dito sa Psalm kasi syempre, burden yan. Syempre, mag-aalala tayo. Pero sa ano sabi ng Panginoon sa kanyang salita? Sabi po dito, sa Psalm 23:1 or Salmo 23:1 hanggang 6, si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang, pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa tamang daan upang aking parangalan ang kanyang pangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong kakatakutan pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo aking gabay at sanggalan. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo langis ay binubuhos, sa aking saro pagpapalay lubos-lubos. Kabutihat pag-ibig mo sa akin di magkukulang. Siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay, at magpakailanman sa bahay ni Yahweh mananahan. Amen and amen. Ang galing po, ang ganda po ng salita po na ito ng Panginoon, na kung saan si Yahweh ang ating pastol. Hindi niya tayo pagkukulangin. Amen. Kung anuman burden na nararanasan natin sa buhay natin, nandyan siya para magbibigay ng magagamit natin, either ito'y katuwang man or ito ay ibang bagay man. So hindi po tayo pagkukulangin ng Panginoon pag tayo ay nasa misyon, pag tayo ay ginagampanan natin yung pinapagawa niya sa atin. Amen. So panglima, ito po yung panglima na importansya or importance ng partnership para sa success ng ating ministry. Sabi po sa panglima ay partnership leads to an effective ministry. Naging effective ministry. Bakit siya naging effective? Ano po? So titingnan natin ulit yung verse 12. Sabi po dito sa verse 12, so that his hands remained steady till sunset. So hinawakan ni Aaron and Hur yung kamay ni Moses para maging steady. Amen? So, naging effective o hindi? Naging effective. Tama? Naging effective po siya. Kasi, nasustain si Moses hanggang sa buong araw or hanggang sa matapos ang labanan. So, effective ministry, ano ba, pag sinabi nating effective ministry, ano ba yung mga karakteristik nito? So, para maging effective yung isang ministry, o yung pagiging partnership natin na mag-lead sa pagiging effective ministry. Siyempre, unang-una po dyan is we need to have the same vision and beliefs.
Hindi po pwedeng magkaiba po yung paniniwala at yung vision natin. Amen? Kasi, hindi po yan maglilid ng success doon sa ministry na pinapagawa sa atin ng Panginoon. Every partner, pag sinabi mong partner nga, isa kayo ng layunin. Amen? Isa lang yung tinutumbok nyo na vision. Amen? So, kailangan meron po tayong same vision and same belief. So, ministry partnership always involve a common vision. Everyone involved in the partnership wants to see the vision realized and believe that we are more likely to accomplish it if we work together. So, ma-accomplish talaga natin ang isang bagay kung tayo ay tulong-tulong at sama-sama. At the same time, parehas po yung ating paniniwala. Kasi baka mamaya po, may mga kapatiran tayo na ayaw sa ganito, ayaw sa ganyan. So, ayaw na paniniwala. So, doon po magkakaroon ng problema. Kailangan nagja-jive po tayo sa same vision and sa same belief. So, ano pa? Sa effective, same values dapat, or yung behavior or yung asal natin is dapat parehas. So, dapat we value the sanctity of human life and we will work together to protect yung sanctity na ito. Pag sinabi nating sanctity, ito yung holiness or sacredness ng ating buhay. Na kung saan ba natin dapat gamitin ang buhay natin? Dito ba gamitin natin sa makamundo? Or kailangan natin gamitin para sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon? Amen? So, dapat magkaroon tayo ng same values. And, of course, sunod nun is sharing of resources. Ito yung mahirap. Resources. So, marami sa atin na dito minsan nagfe-fail. So, syempre, pag sinabi nating effective ministry is involve sharing ng resources. So, ano ba yung resources na yan? It could be either financial, it could be influence, or pwede ring supplies, pwede ring materials, pwede ring equipments, or even yung resources na yan could be people like you, like me, like all of us, na kung saan itong people na to is magagamit sa misyon na pinapagawa ng Panginoong Jesus sa atin sa mundong ito. Amen? So, dito minsan nagpi-fail yung iba at karamihan sa atin. But sana and hoping, dahil sa pananampalataya at sa faith sa Panginoon, lahat po tayo magsasucceed in terms of sharing of resources. At sabi po, di ba, doon sa time nila sa Acts, nung time na yon, sa Acts 2:44 to 45, ito po yung binenta nila yung lahat ng possession nila. Sabi po doon is, all the believers who were together and had everything in common, they sold property and possessions to give to anyone who had in need. So binigay nila lahat ng posisyon nila. So dito sa atin may ganun pa kaya? Amen. So ito po, grabe po pananampalataya nito. Dahil ibinigay nila lahat, hanap buhay nila, maaring hanap buhay po nila yon sa time na yon. Property, posisyon nila para lang ibigay doon sa mga nangangailangan. And even sa Acts 4:32 to 37 na kung saan sinasabi po dito, all the believers were on one heart and mind. No one claimed that any of their possession was their own, but they shared everything they had. With great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus, and God's grace was so powerful at work in them all, that there were no needy person among them. For from time to time, those who were owned land and houses sold them, brought the money for the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. So tayo po ba is willing din sa panahon natin ngayon? Willing din maging ganito para lang sa mission, sa ipinapagawa ng ating Panginoon. Maaring lahat tayo or maaring karamihan sa atin, hindi natin kayang gawin to. Amen? Pero may mga ibang bagay na kaya natin gawin. Pupera po dito, hindi lang naman na pagbebenta ng
pagmamay-ari natin. But this act doon sa Acts 4:32-37 only symbolize na kung saan pwede at maaari nating ibenta ang lahat-lahat ng bagay sa mundong ito para lang magamit sa kaluwalhatian, sa expansion, at sa pinapagawa sa atin ng Panginoon to preach the gospel of God na maraming makakilala sa Kanya at magbago ang buhay. Katulad po ninyo, katulad namin, katulad ng bawat kapatiran na nakikinig ngayon sa gabing ito. So, ano pa? Siyempre, we should have the same expectation. Although, this expectation is setting aside yung negative dito. Kasi siyempre, sinasabi natin expectation, never expect But ito, since meron tayong vision, meron tayong mission, we need to set the expectation. Ano ba ang maging outcome ng expectation natin? Para yun po yung tutumbukin natin bilang partners sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? And of course, sharing of benefits or blessings. So ito po, effective ministry partnership have a way of blessing all members of the partnership, either ahead of the church, so ating mga bishop, yung mga reverends natin, yung mga pastors natin, leaders and workers, or up to the lowest member of our church, as we are called family. Diba po? Tawag sa atin is family, church family. Amen? Dahil isa po ang pinanampalatayaan natin kung saan ang ating Panginoong Jesus lamang. And we are one body, one soul, and one spirit. Amen? So dito po, sa sharing of benefit, depending on the role of our partnership, blessing may look different than the others. So iba-iba po yung blessings natin Minsan meron blessing through financial, minsan merong blessing through spiritual and prayers. So minsan merong blessings through moral and emotional encouragement, and blessing through resources. Ganito po, minsan ang tingin natin sa ating mga bishop, sa ating mga pastor, sa ating reverend, sa ating mga leaders is superhero. Amen? Pero hindi po sila superhero. Sila po nagkakaroon din ng sakit. Sila po ay nagkakaroon din ng problema. Kaya minsan, kailangan din po natin i-share yung blessings natin sa kanila in terms of either financial, either moral, or prayers, either or emotional or encouragement. So alam po natin, hindi sila nagsasabi sa atin, but alam din po natin na marami din po silang pinagdadaanan. Hindi lang po tayo. Amen? So sharing or giving make us happy. Amen? Doon po ay na-enlighten yung heart natin, na-overwhelm yung heart natin pag tayo ay nakakapagbigay. Amen? Ito po yung opportunity para ibalik natin yung gratitude, yung thankfulness sa ating mga pastor, sa ating bishop, reverends, sa ating leaders, na pagbabalik po ng gratitude, ng pasasalamat, ng thankfulness, na kung saan, kung hindi dahil sa kanila, hindi tayo makakilala ng lubusan sa ating Panginoon at tanging Diyos na tagapagligtas. Amen? And yung pinaka-anim po na kung saan importansya ng partnership para sa success ng mission or ng ministry ay partnership leads to victory. Amen? Ito po ay victory. Sa verse 13, makikita po natin. So Joshua overcame the Amalekite army with a sword. At sa verse 15 naman, Moses built an altar and called it, "The Lord is my banner." So sa verse 13, it symbolizes the victory. Nanalo na si Joshua doon sa Amalekite. So since nanalo si Joshua sa Amalekite, sabi sa 15, nag-build si Moses ng altar and they called it, "The Lord is my banner." So sa mga digmaan, every time na nakakangker yung isang lugar is naglalagay ng banner. So it symbolizes the victory. Ito po yung isa sa mga importansya ng pakikiisa. Kasi kung walang pakikiisa, walang partnership, hindi po tayo magkakaroon ng victory sa ating pinapagawa ng Panginoon sa atin. Sa ating pananampalataya, hindi po tayo magkakaroon ng victory po dyan. So, tanging partnership ang way para magkaroon po ng victory ang lahat ng pinapagawa ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Then, of course, ang partnership is nag-i-increase din, syempre, ng normal capacity natin to supernatural capacity na kung saan pag sinabi nating victory, minsan magagawa natin yung isang bagay, limited lang.
Pero pagsama-sama tayo, that is supernatural. Yung capacity natin hindi matitinag. So, yung capacity natin beyond doon sa expectation. Amen. So, partnership means an effective spread of the gospel of the kingdom of God. And that is victory for the kingdom. Amen. So, kailangan yung effective at yung victory sa partnership is we need to preach the gospel of God. That is victory sa kapanahunan natin ngayon. Amen. And sa kabuuan po, therefore, every God's servants, our bishop, our reverends, our pastors, need each members of the church as their partners in doing the business of God, which is ano bang business ng Panginoon? Ito yung Great Commission na kung saan nakasaad sa Matthew 28:19-20. Nasabi dito, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely, I am with you always, to the very end of age. So, maraming salamat po sa gabing ito. Naway tayo ay na-enlighten at nagkaroon ng wisdom sa pamamagitan ng salita ng ating Panginoon sa gabing ito. At tayo po ay umuko at manalangin. Lord, salamat po, O God, sa gabing ito na kung saan natapos po namin pagbulay-bulayan ng iyong salita sa gabing ito. And Lord, sa lahat po ng aming napakinggan, lahat po ng aming natutunan sa gabing ito, ay Lord, dadalhin-dalhin po namin araw-araw, gabi-gabi, at sa lahat ng oras ng buhay po namin, O God, na kung saan ito ay magbago sa amin ang pakikipag-isa una sa iyo, at ganoon din pakikipag-isa sa bawat kapatiran, Panginoon, na kung saan ito yung way na kami ay magtagumpay. Ito yung importante na kung saan ang mission na pinapagawa mo sa amin is magtagumpay. Salamat, Panginoon, dahil ngayon pa lang we are victorious, O God, in the name of Jesus. We are victorious, Panginoon, sa gawain ito. Salamat po, sa iyo ang papuri, pagdakila ay tanging pagsamba sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus, aming Diyos tagapagligtas. Amen and amen. Maraming salamat po, at magandang gabi po sa lahat. Kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at